So guys, for today's video is sunalan ko gamay nga i-share sa inyo nga kana bitawng before bitaw mo nga mosudog kami noon before mo mosudog relasyon dapat nga kabalo bitaw mo nga mo-handle og kanang relasyon ug usay responsibilidad sa inyong mga partner is dapat nga kumupod na dapat nga kamupod nga mga babae nga dapat po nga napod po yung responsibilidad nga to sa inyo mga partner nga mga lalaki kaya ulisin mo kayo o mag-away mo duha and then kamon duha ang masuko or kamon duha ang mag-away is wala mo pag-adjust wala magpaubos inyo ang duha so mo na sa mas kupod ko na yung relasyon guys kung pinabi na ko walay mo paubusin nyo kaya lisod mo tayo guys na ay magpataas o na magpaubos dapat yun na magpaubusan mo siya kasi ito na siya so mo sa pinili kayo mo pataas ang inyong garbo malpog kayo inyong ani malpog kayo ito kumakanya o lapon mo siya ang importante is naagod mo respeto sa matag-usa wala kayo mo respeto sa matag-usa is wala gina siya kay wala gamit ang inyong relasyon dili ka kabalo mo handle og relasyon ninyo di ka kabalo mo dasin yung relasyon ninyo duha is kanang before mo mosulod kami yun